araw magkagawa tayo ng or magkakabit ng hinges, yung concealed hinges. Ito. Ito yung kakabit natin ngayon. Tuturo ko kung paano ito ikinakabit. Madali lang ito, guys. Simpleng-simple. Kailangan lang meron kayong tools. Unang-una, lapis. Pangalawa, metro. Pangatlo, iskwala. O kung anong klaseng iskwala meron kayo, okay lang yun. Then pang-apat, eto, screw gun. Pang-lima, eto, yung drill. And then, eto, yung bit niya, eto. Ito yung pang-concealed bit. Talagang size talaga siya. 35 mm or 3.5. Ito yung pinaka bit niya para maganda. Saktong-sakto ito. Itong nilalagay natin na concealed hinges. Ayan. Ito, ang gamit kong concealed is overlay. Overlay concealed. Which is tinatawag na ano siya, yung natatakpan yung pinaka frame ng cabinet. Kaya ito siya, nilalagay natin. Simple lang to. Itong bit na to, sukat siya dito. Ayan. Maraming nabibili nito. Hindi ko lang alam kung magkano. Pero lagpas 200, mga ganyan. Kaya bili kayo nito para hindi nasisira yung plywood nyo or yung pintuan na ilalagay. Kesa dun sa gagawa kayo ng magbibilog lang kayo, lalagyan nyo, napapaitin nyo, pangit yun, nagkakabungi-bungi. Itong pinaka easy way talaga. And then ngayon, umpisa natin, guys, kung paano ang pagkabit dito sa panel. Yan, kailangan yung lapis at saka metro or itong eskwala. Pero gamitin ko eskwala kasi which is from dito sa gilid, from the edge hanggang dito, geez, mostly 10 cm ang nilalagay ko or 100 mm. Kaya ito ngayon, sulit ako 100 dito. Ayan, hindi ko lang tag 100 din. Tapos yung distance nito, itong gilid na to, yung distance dito sa plywood, sa edge ng plywood, which is 21 or 22, 23, depende sa kung maglalagay pa kayo ng edging. Pero ito ngayon, skin lang yung ilalagay ko, yung pang edging ko, ilalagay ko na lang siya ng 23 millimeter or 22. Yan. Kaya minsan ilagay ko yun yung pinaka center natin. Yan. Kita nyo naman, make it closer. Ayan, ito siya. Yan. Alright. Yan yung ano natin, yung pinakagilid. Then itong drill, lagay natin dito. Tapos may pinaka pansya dito sa gitna, center. Ito yung doon sa cross na ginawa natin or sa X na pinagsukat natin na 23 or 22. Okay, and then i-drill mo lang siya. Tapos ito pinaka-guide. Dapat ito. Itong ibabaw nito, pantay na siya sa ibabaw nitong plywood para itong hinge natin saktong-sakto. Walang ka galaw-galaw. And then flat na flat siya. Okay, ito lang. Point. Then hindiin nyo lang, guys.
Indonesia. Thailand ya guys, itu sih. Oke, sok masak, ba. Kalau kepalag-palag. Ngayon, itong kabilang side naman. Ganun din. And then the next move natin, lalagyan na natin ng screw para ma-fix natin siya. Tanggalan lang natin ang mga ikbok para malinis. And then meron ditong tinatawag na tricks para pantay-pantay itong hinges, yung pagkabit. Kasi mahirap pag tagi-tagili ito, yung alignment, mahirapan tayo. Kaya, pakita ko sa inyo yung tricks na yun. Kabit nyo ito, ganyan. Para pantay itong dalawa, kailangan meron kayong bar level. O kaya kahit anong straight edge na tinatawag, or mahabang kahoy na straight, lalagay nyo ngayon dyan. Kung pantay. Eh, tapos ito ngayon. Itong gagamitin ko. Itong isang panel. This is, papantay ko siya dito. Ayan ha. Ayan, pantay siya. Yung, dito ko siya ilalagay. Ayan. Okay, kita nyo ha. Straight, straight, straight. Kaya, hindi ko na kailangan mag-sukat-sukat pa doon. Then, gamitin ko na ito, screw gun. Then, screw. Dito. Ha? Ito yung overlay na concealed hinge. Ready na to for installation. Okay guys, sana meron kayong natutunan sa kunting aking kaalaman na maibahagi ko sa inyo. Kaya yung mga gusto magkabit, mag DIY, easy lang to. Saglit lang gawin. No, maraming salamat. Don't forget to subscribe sa aking channel. Click lang yung like button, then panoorin ng maigi para matuto, saka subscribe. Huwag niyong kalimutan yung mag-subscribe. Pag meron kayong mga katanungan ulit or paggagawa, comment lang kayo below para maano natin, magawa natin kung kaya naman natin gawin. Okay, kaya yung mga beginners na magkarpintero, kayang-kaya niyan. Okay guys, bye.